Hi friends, we Hi are there. here again for another video, and today we are planning to go on a road trip. Yeah. So today we're going to Elbow Falls. Yeah. The drive is less than an hour. So Yeah, so last time I checked, it's gonna be a 58 minutes drive. yeah, not bad. Yes. So So let's let's go go and and let's let's do do it. Punta kami ng A&W to take out some food before there. We're gonna take out some food to bring at lunchtime na. Welcome to A&W. What can I get for you? Two Beyond Meat burger. With cheese? Yes please. You need face mask? Sorry? You need face mask? Yes please. How many? Two. Here. Thank you. Take care. Free mask. So ito yung free mask na binigay ng A&W. We asked for 2. So I was thinking na 2 pieces of face mask, but 2 package. Sa isang package may 4. So pwede na. Magaling. Thank you. Yan na. Provided ng alberta.ca/mask. Diba? Wash your hands, sabi. Dito na. Hi friends, dito na kami ngayon sa Elbow Falls Trail. Ito, welcome to Elbow Falls. Ayan. Ito yung trail ng Elbow Falls. Say hi. Medyo mahangin ngayon mga friends. Pagpasensyahan nyo na kung ang maririnig nyo sa video na ito ay puro hangin. Go! Ha? Dali. Malamig? Ha? Malamig?
Sure. Test the water. Malamig. Wala, hindi ito malalim na pahal. Ha? Ito. Gogo ba yan? Kasi ano eh, mainit. Yung Elbow Falls, Dito tayo ba magsalita siguro pinangalanan siyang Elbow Falls kasi yung form niya is parang elbow. Ha? Hindi ba? Hindi, dito ba Hindi tayo? ba? Mag-picture tayo, magana tayo. Hindi ba Elbow Falls? Dahil elbow. Hindi ko alam. Hindi, okay. Hanapan natin yung ganun. Okay. Kasi meron yun eh. Okay po. So, sobrang lamig dito. Sayang. Sobrang mahangin. Tara na. Kaya pagpasensyahan nyo na kung maririnig nyo ay puro hangin. Boring! Kaya I'm sorry guys. Yung falls, yan ang hanapin natin. May bench oh. Ayun. May bench. Picture tayo. Go! Favorite place in any place? Bench. Bench. Is that fair mo? Dali na! Mahal! Dali na! Grab my hand and let's go together. Find the falls. Kasi hindi natin alam kung nasa Kasi dito yung pinagdadangkot mo. ano? Dito tayo maglakad oh. Sa trail? Oo, gamitin natin yung trail. Okay, Kasi fine. doon yung papunta. Okay, fine. Kagabi mga friends, umulan ng sobra. Hindi pala ulan, hail. Nag-hail ng sobra-sobra. Buti na lang, ngayon, umayos yung panahon. Kaya ito, nakalabas kami. Muntik na kami hindi matuloy. Na naman. Pero, di ba nga, sabi nga namin, let's do it. Do it! Pwede dito mag-hiking, mag-camping, mag-barbecue, or mag-sightseeing lang. Dito na sa viewing deck. Okay. nahanap na namin. So yan na yung rapids. Sobrang lakas ng current mga friends. Delikado, pero sabi nila may nagkakayaking daw dyan, yung mga mahilig sa extreme sports.
Kung sino man kayong mga nanonood ng video na to ngayon, sana ay maganda ang inyong araw. Sana ay nag-enjoy kayo at peace lang ang lahat. Ito na yung diretso after ng falls. Diyan na diretso. Hindi ko na alam kung saan papunta yan. Saan tayo? Doon? Okay, let's go. Go! Maganda dito. Natatakot. Kasi Mali kasi no, sapatos ko. mali daw yung sapatos niya. Nakapang running shoes kasi siya. Tapos andito kami ngayon, walang railings or kahit ano. Baka mahulog. And dito sa Elbow Falls, merong parking space. Malaking parking space nila. Alis na tayo. Yes, sir. Okay. Wow, driver. Nag-record ka. That's it mga friends. We hope you enjoyed this video. Please hit like, comment down below for any questions, and please don't forget to subscribe. Let's do it on the next one. Be well. Peace.